What's up, what's up? Tudong Jerome is here mga kasag at Oldsok Salmia. Kay lagi, usa ta nga na-invite sa birthday nga usa ka ni Pali o kani tagsara magabanding o bira dito. Ug nahuman na gid ang picture o kini anhin na taagi sa maayong agianan naunsa di ka o pagkanindot sa ilang entrance pagkaanindota gyud o arita mo saka naunsa dita nya kadi kay probinsyano kita li sa ta ug atong tanawon unsa na ilang pagkahimutang dito tuara perte nilang lingawa nag picture sila at video mao din na ang birthday girl yan at the age of 27 years old. Happy birthday Madam Nipal. O kane enjoy mo na mga kasag. Nipal wala siya? Nipal. Si ate kay hinahinay silang pangaon perte sa niyang kanta sige bira si ate uy ito at habang kumakain yung iba napakasaya nila dahil tapos na raw yung birthday sikan na pala raw sikan kainan pero tudi talaga yung birthday nila. Yan. Parang din ang kamera si Madam. Isa din siyang Indonesian. Yan, isang Turkish. Yang isang Bhutanese. Mura siyang na litog yun sa gikuhaan siya gulagway. Katawa ginako nini ay. Kana. Sige. Ako lang silang video-videoan habang nikaon sila. Tora din si ate niya. Si Madam day tagiya todos luyo. Bago sa minaho magchika. Ay, shoutout sa buhay ko na nilibre ako ng kape. Ang haba kasi ng usapan namin ng may-ari. Yan si Busing. Yan. Di banat may si ating kanta di rin nagtatapos nagpa-video si ate kaya kung nagbutang siyang page sa bahay kubo mo lang dito ako nagpaalam sa kanila na uwi na ako yan ay, ang sakit yung mga ganun ulit? Honey! Thank you! Thank you for everything! Thank you, Don!